What's up guys? So, may dumating na parts. Bale, mag-unboxing tayo. Karating lang guys. So, meron naman tayong device na naman para sa ating vlogging. So, yeah. Dumating na siya ngayon. So, unboxing natin to. Doon tayo sa bahay na. Let's go. Alright, so i-open na natin to. So, meron tayong mahiwagang gunting everyone. So, guntingan na natin to dito guys. Oh my god, meron na tayong bagong camera. Binili ko sa Shopee. Bali, 4K siya guys. Yung ano niya, yung price. Oh, meron pang ano dito, cartoon. Oh my god. Itong camera guys, pang gamitin ko to sa ano, sa pagpudpanda. Yeah. Kung hindi niyo alam guys, meron pa akong isa pang channel. Pang vlogging. So, hindi ko siya sinama dun sa ating main channel guys. So, gumawa ako ng separate channel para ano. Wala lang. Gusto ko na mag-separate ng content natin. Hindi ko gusto na halo-halo natin yung content. So, yeah, gunting natin dito. Grabe ang pagkaano dito ha. Yung packaging dito. Okay. Ayun na. Ayun na everyone. Tanggalin na natin tong naka-bubble wrap. Ayun na guys. Parang siyang cellphone. yung tsura. Pero ito guys, camera yung ano niya, yung laman. O yun o, may tayong SD card. So, bali yung ano niya, yung brand niya guys ay SG Cam. Yan yung pinili ko na camera. Yung model is SJ4000R. Yan, action camera siya guys. So, pwede nyo ilagay sa motor nyo yung ano, helmet. At saka sa ano, sa bike, helmet. Yan, pwede nyo ilagay dun sa taas. At ito na yun sa likod niya, yung specs niya. So, yung itong baba, ibang lingwahe na to dito guys. So, dito sa taas, English to eh. Ayan o. I-pause nyo guys kung gusto nyo. Ayan o. Yan yung specs niya dito. So, yeah. So, ito na. Oh my god, oh, meron pang ano dito. Okay. Damn, son. Ayan siya, memory card. 64 gig yan, guys. You know, I think libre lang ata to. Hindi ko sure. Yung pinili ko is ano lang eh. Yung camera lang eh. Pero ito. Ito na yung camera, guys. Ito na yung mismong camera. Oh my god. Oh, ang ganda ng tignan. Yan, meron tayo siyang waterproof case. Yan, kung gusto nyo maligo guys, pwede nyo ipasa. Damn. So ano pa ba? Ayun, meron pa tayong stickers. Yan yung mismong store nila guys, yung pangalan nila. Puntahan nyo lang guys yung store nila sa Shopee. Search nyo yung Action Cam ATBP. At meron din tayong mic. Ayan. Oh, by the way guys, itong ano, SG Cam, naka-modify po ito, yung mic niya. So yun yung pinili ko, yung modified mic. Ayan o. So meron siyang jack o. So, saksak nyo lang sa mic. So, ilagay natin dito yung ating camera. At, buksan pa natin ang meron sa accessories. Yan o. Charger na to. At, battery. Yan o. Yun. Yan o. Meron tayong mga ano dito. Yan o. Sheesh. Yung saksak natin dito. Panggamitin natin to. Okay. Goods. At, meron din tayong ayan, battery, yung charging niya. Yan o. So, lagay natin dito at meron tayong clip. Yan. Yan, ito na ata yung panglagay dito sa motorcycle. Ito. Hindi ko lang sure kung ito ba yun. Sa helmet ilagay. So, ilagay natin dito. Tapos meron tayong battery guys. Yan o. Isa siyang battery. Ang liit. Ang cute. Cute ng battery. Oh my god, ang dami pa dito guys, yung accessories dito. Okay, so micro USB tayo dito. At tapos meron din tayo ano to, micro USB din. Hindi ko lang parasahan itong dalawang micro USB to. Charger lang ata to. Ito ata yung charger niya, yung original. Hindi ko sure kung parasahan to itong isa na to. Alright, ito guys, so meron pa tayong clip. Yan. So, dito din para sa camera natin. Yan. Tapos, yun na lang yung iba dito guys. Yan. At meron tayong lens dito, yung stock lens. Yan. Ito yung original lens niya guys. Kasi ito guys,
Naka ano na to, nilagay niya yung ano, yung wide niya, wide lens. So yeah, so bali ito yung original lens niya. Yan, modified kasi itong ano yung binili ko modified camera, action camera. At yun lang guys. Yun lang. At meron ding ano, manual dito. Yan. Yeah, that's it. So ito na yung camera natin. Ito na ang ating bagong camera, vlogging camera. Oh my god, 4K yan guys. So, ang linaw niyan. So yan lang guys. So ito na yung camera niya guys. Sorry na off yung ano ko dito, yung flashlight dito. Nalubat na. Pero ito na yung itsura niya guys. Ang ganda na tignan. Yo, my new camera man. So kung gusto niyo bilhin guys, I will put in link in the description. Siguro I think dito lang muna ang video. So gusto ko i-try itong camera guys. So sana ma-gin ko ni please ang kanal like dyan, ma-share na. Subscribe, notification bell dyan. Ang lang guys, thank you for watching and I'm awesome. This out Johnny.